Hello mga kabogs! Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. It's another day at the farm. Tara, pasyalan natin ang ating dragon fruit. Let's go! Kaniya pero para pananali ha. Kaniya pero pananali. Adi maupay na ini. Mano? Kadi larom na tatanggalon ano. Niliwat niya ba makuan na ini. Ano? Ang pagtusok na ito na baliktad. Magkaroon mo na ito. Adi, amog hapon. Baliktad ang tati. Kaya ito na ano. Sige, tingnan tala. Gangan ta, yan na ito. Susimit yun na. Abo naman yung porotakan, ano? Adi, man adi. Tara, Ken! Naganta. Oo, adi, otumpay niya. Man, tanggalay niya. Ito ha. Sini, tatanong taliwat. Ito, kinakailan. Ito, adi, kinakailan. Masuk ka dito. Ay, tadi ay larang tatanggalong pa ito. Para sumata. Oo, adi, tatanggalong ito. Rumah tatanong talaga. Tuh, tanggalong pa ito ha. Tatanong pa ito. Mabubulay niya na tuwig. Nga tuwig, makabunga na yun eh. Ha? Mabunga na no? Hindi ka pagpuk naman. Ading taranggalon te. Natanggal. Damo kita ni taranom te.
Damo tatrabahoon. Right. Nag-aararo kami. May mga inigarado din. Ang malagyan po yung maagay. Ito ang Buhay, Probinsya. Tatanim kami ng bibila ng palay. Ugat nyo rin yan, Tianong. Ha?
Ha? Ha? Batong-batong patik. Dakmol ade. Ora ito dito. Dakmol. Ha? Bali na? Tubungan pala ka mo. Ura-ura man. Malaki na. Isang kabir. Malaki na. Ito yung huling napisa.